Hello guys. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano pabilisan ng iyong computer. Kahit pa yan ay Windows 8, Windows 7, Windows 8, Windows 9, tsaka 10. Kung anong Windows yan, basta sa laptop nyo. So, nung una natin gagawin, type nyo ay run. Basta run lang. Like, gaganto nyo yung mouse sa tabi, tapos search. Run. O kaya sa mga ibang devices, dito nila yun, search lang. So, run. Tapos, i-type nyo, Prefectch. Okay? Hintayin nyo lang for 1 to 2 seconds. At may lalabas po ng mga lumang files. Control A, saka po, right click, delete. Okay po. Wala pong wala pong madidetect. Basta po yung mga files po na luma, nabubura. Yan po. Saka po, tatlo po yung search nyo. Run ulit. Percent, temp, percent. Then okay. Ayan. Control A, delete. Skip na yan. Skip lang ng skip hanggang sa maubos. Yan. Pag may natirang files, huwag nyo na pong buburahin. Three steps lang po yan. Pagka pabura nyo yung, di ba, 2 steps yon. Ito na po yung pan-third. Punta po kayo sa recycle bin. Kung wala po, pwede nyo pong search dito na recycle bin. Basta may recycle bin, ganun. Punta po kayo sa recycle bin. At Control A, burahin nyo po lahat yan. Delete. Dami, di ba? 138. Pero tingnan nyo yan. Kada KB, 5 KB, 20 KB, 136 KB. So, ayun na nga. Higintay lang kayo dyan. Mga ano lang yan eh. 5 seconds, ganun. Yun na po. Sana po mga nakatulong sa inyo. At basta po tingnan nyo po lang yung Windows nyo. Basta po bibilis yan. Basta okay lang po yung mga ginagawa nyo. Huwag nyo po lalagyan ng virus. Huwag po kayo magdadulod ng mga hack-hack. So, basta po bibilis to. So, salamat po sa panonood. Thanks you. Subscribe.